Hi guys! So, ayan, welcome back guys. So, for this video guys, nagsalo-salo kami. Kasama ko yung family ko. Yan, nag-celebrate po kami sa birthday ni Nanay Gloria. Happy birthday po ni Nanay Gloria. 67 years old po. Ayan, so kakain na muna kami, no? Ayan, so, in the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Amen. Ayan. So, ayan, kakain na kami guys. Ayan. Nah. Kepada Bisa-bisa deterjen. Oh, ada. Bisa-bisa orang gagu. Ayan, so mga hindi pa kumakain dyan, kain na kayo. Taray, nasa likod na yan eh. Merong inununa na nungkos. Yan, pusit. Ito lang yung ulam ko. Ayan. Lagi kami na kayo intay. Ano mo nila? Halika dong. Kapangit ka tatay dong. Init yun. Mula na itong ginawa na itong ipon. Matandog ka rin, ha? Matandog. Matandog. Ako nang show sa kanya. Ito tawid daw man ba? Tawid naman daw. Adili lang ko nito. Beli air nani ah. Wala ko. Ma, mga ito, mga pa? Dili? Mga plat na. Mga plat, sunod lang. Pero may lubod. Ito ba may ating kuabot naman? Balas na maulit. Alaon naman yun. Tamatandok mo. Matupa ka. Gabit. Isda kayo agad doon. Sa yung maabot. Ito na lang doon yan. Ang guys, ibang hindi. Ang gusto. Hindi na nagaganda dito. Ang dagi, ma'am. Jadi ako binang-salty ah. Kanina lang ang sud sa rip. Ano yung litro? Wala. Akong hidagi dito sa tindahan. Wala naman ko. Wala sa ako. Di bunaw. Ay, naman mo ka. Nagsikwin ka. Dan ano ang ganda. Alam ko. Ano mo? Baboy doon? Baboy. Iyaw lang. Asa na yung lupos, ano? Wala. Ayan o, may pusit. Yan. May pusit, may bukit. Nag-favorite si mama to. Yung papa, o si mama. Yan o. At dahil, so yung ibayaw ko, yan naka-blue. Lola Kung sa pamangkin ko, yan dalawa. Tiyahin na. Tsaka si ate, ayan si ate. Kayong Mrs. Yan. Kaputi siya na. Masarap talaga guys pag halo-halo or kayong lahat magkapamilya kakain, no?
Kasi enjoy po yung kainan. Tapos, magana yung kainan ninyo. Si Is nagduwa. Nagawa ng surpansan dito. Oo, anong kaon? Yung ganong ulan nga. Lamig lang yun. Di, nilog na yan eh. Tadi siapa? Bisa ba? Kasama ba? Kasama? Ulan. Ano ulan? Diesel. Ah? Ang mga kauban ba? Kauban ka? At si Duludoy ba? Dodoy. Nato masirod po nga. Ano rin ko nga? Ingon ang kapitan, ato ko naman dito sa Premio. Isa, magmukbang ka. Kaya ka text Premio. Ingon, sabi ka ba yan ang pala yung mga vlog na Junjo? Ganyan? Oo, ito naman tayo. Mahal nga. Oh, Ano to eh? Nakoy translate dyan si Cecil Sukalit. Ayun nga. Kami yung ata dyan nimi ha. Translate na ko kay school. Kami yung ako dyan nimi ha. Subscribers, diba kung na-tips niyo. Katong yung lina no parang si Papa Hubog yung si Pagyaw-yaw. Mga mag-asawa ba? Itong last ka. Yung babae. Katong last pa min kunit yung patog eyes. Ito siya pa na ko. Nasigilag sa katawa ang duha. Apa? So, yan guys, yung kulang namin dito si Yasin Ching. Nasa Taiwan po. Hello, Inday. Ano? Kasama ko sila si Mama at si Papa. Kumakain kami yung lahat ng pamilya namin. Yan lang po yung importante, no? Dapat salo-salo tayong kakain. Ayan. Minsan lang kasi... Ayan. Regards me ni Win sa ni Baby Sky. Hello, Baby Sky. Upuan. Pamangkin na, pamangkin na. Pero ang At saka, soon po is clay dire. pangalawang pamangkin namin sa Taiwan. Kasi, Clay ba? ano siya mga anak niya? After yung tuwa. September. Tawag mo si Inday na yan. Ano? Ayun si Inday. Ayun na sila eh. Saan yung sila na? Christmas gapon na. Ayun na. May chismis dili ah. Nino kini mo pwede rin maghapon lang ito maglakat na chismis. Yes, sama na. Yes, dua lagi ka. Yes. Ano pa huwag na Pa. Awa naman sa palibot. Mana dia? Yun. Oh, busog na si Ichiro. Lali ano na ito. Doon ito din lagi nagdalan. Lain lagi bitago na ina. Oh, Ang sa din ka ng brown daw ng kulay. murag manok. Manok dito. Kaya baboy. Umba, igapon. Namukang sa. Kanya. Hindi ayun. Kanila tuntun na ba? Ano nga ba kayo bukaw? Nagpa-freezer po ko. Like clay. Nagpa-freezer po yun. Inamoto din. Maligo na ba? Ha? Inom mo ka, ano? Inom mo itinda, no? Ano mo yun? Kanang lunes ay. Ha? Isa mo tinda. Susunod ang domingo. Isa mo tinda, mo tinda. Dahan mo halim gali naman. Nagkukuling wapos. Mapos. Ang pakulit. Sabi ka tinda lang. Mga init. Ibugal eh. Plus yun sa kumpayag ay. Ano ba? Barog. Dukot. Di ko ang gani nga kay dress. Ang style. Ang suot sa dito, smell 5. Ang tanga na. Hindi pa. Ano na ito spesial ko mga inadlaw mo? Dito na nga pa. Yan, trabaho dahil sa papa ko ito. Yan, trabaho. Kamera na ba? Ganito ang una. Yan, kami duha. Kadlaw.
Ito na lang ito kadlaw, Jin. Napupulit. Nakismisi ko, di ko. Ha? Yun ito ang ilaw. Lagi mo. Duty mo. Ulo ba ka alam mo umong? What today? Sa pamilya ng Ito nga, papa. pinaliyamin. Basto ka. Basto ka. Yan, kung tunga lang mo siya. Ay, yung... Ang isa na dito pa, waton pa dahil. Diday ka ng ingon nga nanagaan dito. Ngit-ngit ayun. Ay, Umabot ng mga isla kay mo. Magian to rin yung kuan pa no, katong bamboo pares. No, Medellin, magian na, padong LTO. No. Na. ano na tungir ko na tungir ko? Dito may agi. So, Bang! At baka ako ka na lagi. Dia sudunon. Oh, dia dapit ang bambo. Na gamay. Ano na? Bambo pares. Magparehistro medyo at ato sa Medellin, dili sektor ito. Okay na dito. Dili na kang tao. Di ba? Pero nagpa... Kuhan ka sa aso sa dalawang po. Dito naman gusto na yun. Oo. Oo, kasuhay sa Medellin. Dali na ito na? Smoke test kadaan sa Carmen. Pamili eh. Oo. Anong dapit sa kami? Hindi na naman eh. Kung postila mo na, di na Carmen. Sa basta sa series, Naku, hindi. May padya. nag-smoke test diha. Yan, dito lang ka sa Kung Dalaw. tao diya. Oh, wala. Di kayo busy. Ang dahil sa akin. Carmen, then, ikaw man yung, Kung postila nasa. ikaw man, layo na to. Paano ka? Nagyan na ninyo Carmen, then, stop mo. Magsus ka. Ang nga nga, magpa-smoke Anak test. dong. Gayon. Bebe? Apa ni Iba na, registro naman nga. Expire na eh. Magsusunod ka nun. Ano naman sila? Ako yung pabati-bati nga. Dahil, Hindi ako. dahil, ako yung nasa-inday nga. Dahil lagi mo na yung papa ni mo. Ay nga, Saya lagi ko na ang alaw tinama kaya wala mo iparesto sa mukha. Pasasakyanan, tayo. Ganyan ba? Yung tas papa ni mo dahil. Saya na naman. Yes. Gusto na magana. Basta nga lang din na siya magdinog. Wala siya magaliban. Gusto na magana. Expired ba? 1 year ba ya? Ano yan? Ano ito magtinog eh? Hindi, change lang ito ba yung tapin? Wala na sa tumumugos. Right, tabo na. Ako magaso sa ako. Kinoy, nito na mo. Hindi sa buwan. Taksiwan ba? Sa buwan. Ang usap Kabaw ba? at ang usap. Wala ko sa Tindoy. Ha? Wala ko sa Tindoy. Kuman lang palta ta. Dahil baboy yan po. Ano sa mangita mo ka ng wa? Lumiyak ba siya? Luya? Manok. Nalito ko ng lahat tatay eh. Sakit sa dinay. Gusto ang lana. Ha? Gusto ang lana na ay kapso niya na ay Ito may counting. Ang utama ba? Ay, dati ba? Okay, kumpok. Ang utama na ba? Iyan ko ng pa. Ang utama na ba? Yung kaya? Habol mo kayo yung bay ha? Ikaw to? Matulog po. Ito nga yung budiga. Ano? Budiga sa isla ba? Yung silo. Ang sa ikon, di ba? Ay, pwede sa. Payag? Hanggang sa ibang. Budiga gani. Nakuha mo na ay naharumite. Kapag kanyawan na. Purog nila ni Ano yan? Oding Spaybay. Nasa ibang utog. Ano? Ya bangko sa Wala boss. na ako. Ano kayo na-insay? Ano na? Wala na. Sabi ko, tanong ako. Rutok ka rin. Masarap ng kain, no? Nakulangan sa kanin. Tubig. Ako ma. Tanong-tanong ko, gamang nila ano. Ano mo sa bar? Ano? Ako away, duminom. Ano wa? Lugay, ano wa? Ano kit? Mag-uuma sila. may tatong ang tama na. Jinimis, eh. Anong tambal, inom niya po. Yeah. May makakita. Dati may inom. Meron ako.
Kamay lang yun. Ayaw is Huwag na kayo yun. Sila sa unka. Huwag na. sayog kaligo te mawa ampis lang oh. Oh, nawa sa dako ngipon hubag. Sa ko naligo. Dili maligo o maligo? Sa'yo. Ayaw maligo, mawa ampis lang oh. Kuan ay kanang Yan. Sino nga na eh? Ma, hubag man kay Ayaw tumanaw. ayaw. Ano maglanat? Yun si Ate Janet Kiligo, ano mo nagsayo niya, mga alas 5. Wow. Wala lagi ng hubag lagi. Sa ikainit mo na. Upat good ka daw, naligo ko sa'yo, alas 5. Ayan guys, no? Tapos na kaming kumain. Ayan, sama-sama po kami. Pamilya namin. So, ayan, maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Sana day, Bye-bye. Thank you for watching guys. Bye-bye. Maraming salamat po. Ako ma. Sa